Good morning guys! So today is September 27, 2017 and ngayon, busy lang ako guys kasi ahatin ko si Yuan sa school and then pupunta ako sa grocery store. May bibilin lang ako na kulang na ingredients for my embutido later and then siguro magpapamanicure, pedicure na lang ako hanggang while waiting na yung labasan nila, yung out nila by 2 PM. So mag-vlog ako today. Bye! Hi guys! So nandito na ako sa mall. Bibili lang muna ako ng makakain din. Magpapamanicure, pedicure muna ako. Hey guys, so nag-take out lang ako ng Jollibee para nang may makakain. Tapos punta ako dito. Ayan. So nandito na ako ngayon guys sa salon. And then bumili na ako ng Jollibee. Ayan. Ayan guys, so ito yung kulay ko ngayon. Ayan siya. Ayan guys, ito yung ginamit ko na nail polish. Ito yung binili ko from Miniso ata. Miniso. Ayan. So yan, tapos na yung para tsaka yung anak ng may ko. So, punta na ako ng grocery and then sunduin ko na si Yuan. And guys, maghanap ako ng white t-shirt nila ni Yuan kasi kailangan daw nila sa Friday. Ayan, yung sure ko guys. Tara. Isa-isa na siya. Tapos naghanap din ako guys ng kanyang mga damit na pang kasi wala na, hindi na kasya sa kanya yung mga damit na sinusuot niya kapag may mga occasions. Ayan guys, nakatapos ko na bumili. So mag-grocery na ako. Sure ako guys, so kulang kasi ako ng pickle relish at saka yung ground beef. So yun, yung bibili ko ngayon yung lang. Kasi nakapag-grocery na din ako ng last.
Hello guys, so just got back home and grabe, super init guys. Piling ko summer lang. Ayun, tingnan mo. Diyos ko, ang init ng ano ko, basta, init sa labas guys. So, magpe-prepare lang ako ng mga ingredients ng embutido. Tapos i-film ko guys para makita nyo yung kung paano ko gawin yung embutido ko. So, before that, i-change ko muna yung linens ng beddings namin. Tapos, yun after doon, magluluto na ako. So, see you later. Bye. So, mag-change na ako ng beddings namin. And, tignan nyo kung paano ako mag-change ng duvet cover, guys. Kasi talagang nahihirapan talaga ako. So, the struggle is real talaga, guys. So, yan. So, let's go! Hello guys! So, I'm back and kakaligo ko lang and sinipag ako guys, nilinis ko yung buong banyo, yung buong kwarto, tapos yun, pero hindi ako nakapag-vlog kasi nalobat ako. Tapos nag-charge yung mga batteries ko habang ako yung naglilinis. So, yun. So, yung kuko ko guys, ayan o, nag-chip off siya guys. Hindi ko alam kung magpo-focus siya. Ayan, basta nag-chip off siya. Kasi ako dun sa banyo, parang nag-scrub. Yun. So, anyways, guys, maya-maya, magsa-start na ako na magluto ng embutido. And, yun lang. At saka pala, oh my God, susunduin ko pa pala si Daddy June mamaya. So, kailangan ko gawin na ngayon. Okay, so, yeah, so ngayon na lang, gagawin ko na lang ngayon. Okay, sige. Hi guys! So, nandito na ako sa kitchen and mag-prepare na ako ng mga ingredients for my embutido. So, ayan na. Ayan. So, I will just put the link. Hindi ko alam guys kung mauuna ito or mauuna yung recipe ng embutido ko na ma-upload. So, just check it out na lang guys kung gusto nyo malaman kung paano ako gumawa ng embutido. So, yun. Guys, kulang pala yung ingredients ko. Kulang ng bell pepper, tsaka carrots. Kaya, pinabili ko pa yung kasama namin sa bahay para makapag-start na ako na magluto. So, ayan. Ito lang, sneak peek na mga ingredients, guys. Yung embutido ko na steam na. And ngayon, aalis ako kasi susunod ko si Daddy June sa shop. And sakto lang na pagbalik ko, luto na yan. So, let's go! Hi guys! So, naluto na yung tatlo. Ayan. Yung tatlo. Ayan. So, inaantay ko na lang yung dalawa. Ayan siya. So, after nun, i-fry natin. So, ayan na siya guys. Tignan nyo. Yung embutido natin. Ayan. Diba? For niya. And then, ready na siya for frying. So, papakul pala. Then, ito fry.
Say hi, Nay. Baby, show your dinosaur. Show your dinosaur. Wow. Spotty. Spot. Spot. Spotty, spotty, spotty. Spot, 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 spot. Spotty. Woo. Ay, guys, package ang dalawa. Patatas siya, guys. Gusto ko yung mga flats na yun. Ayan siya. Ang ganda. Ang cute. Hindi ko na lang siya babalik. Sabi ko, babalik ko pa siya sana. Kaso, ang ganda naman pala. Ayan. This one is 999 ata, guys. Ayan, di ba? Cute lang siya. Pang dress. Ayan. Cute. Okay, smell ko pala ito, guys. Ayan. Yung frozen na mga berries. Ayan, tatry ko siya ngayon. Gawin ko siyang smoothie. Ayan. So, let's try. Ayan. Guys, kaso wala akong milk. Pero gagawin ko, Yakult na lang yung lalagay ko. Kasi pwede lang naman siya. Diba? Parang ano lang siya. Yung parang yogurt milk. Ganun. So, try ko siya with Yakult. So, let's try. Ito yung naman yung ito. Ayan. I don't know kung kita nyo siya. So, yan yung naman. So, meron siyang parang raspberries, strawberries, and then blueberries. Okay, let's try it. Ayan na natin. Okay. Alright, try natin. Ito na siya, guys. Medyo maasim siya, pero masarap. Meron siya parang mga greens. Hindi ko alam kung sa strawberry siya. Or hindi lang siya talaga na grind. Pero sarap. Hey guys, so, Diyos ko yung tsura ko, guys. So, natapos ko na, guys, naluto na yung ano ko, yung EMBUTIDO. Tapos, kakain na kami ng dinner. Ayan, so, yung tsura ko, pasensya nyo na, guys, kasi nandito lang naman ako sa bahay. So, yeah, let's eat. Hi. Give me, babe. Give ko. Give me one. Say good night, Anay na. Good night.
Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. So I'm just going to close this vlog and hope to see you on my next videos. Bye. Good night. Don't think about it. Hello. Just move your body. Listen to the music. Sing. Oh.